Sada niyo. Hi mga mams! Good day! So, magkasama na kami ngayon ni Oyong and ni Sisi Maymay. Ayan. Sisi! Ayan, kasama din ang kanyang hubby. Ayan, dahil ngayong araw na to ay meron po kaming bibisitahin na kaibigan na Ano siya, may sakit kasi siya. may sakit po siyang Kailangan natin bisitahin kasi overweight. overweight siya. So, Hinihintay namin siya. Kanina pa po kami ritong 5. So ngayon ay 5:22 na. 22 minutes na po ang nakakalipas. So wala pa rin siya until now. Ang tagal na po namin naghihintay. Kaya naisipan ko na pong i-vlog ito para may isang bulat ko sa inyo ang katotohanan. Kung ano po ang ginagawa sa amin ng taong ito. Saan na ba siya? Kasi kaming tatlo ngayon na magsasama-sama. Dahil meron po kami isang napaka bigat na proyekto na dapat po namin gawin. isang truck na. isang truck na ibebenta namin. Feeling ko kasya siya. Asa na ba siya? Ano na ba siya? Silito ko na siya. Bang ko siya. Aisa. Saan ka ba? Abangan natin siya. Ayan. Alas ba? Ang tagal niya talaga mga mami. Sabi niya nakalabas na raw siya at okay na siya. Yan. Ay! Ayan na Yun. siya. Ay, dito siya? May daan na kasi dyan sa skinita nila. Tinatago niya yung mukha niya. Bakit kaya? Ano na naman kaya ginawa nito? Mukhang may tinataguan na naman mga tao. Dito, dito. Ay, sisi! Diba? 5 o'clock usapan. 5 o'clock usapan. Anong oras ka na nag-reply? Ha? Naghihintay mo yun. Ay, sisi! Grabe! Grabe! Ang laki-laki mo na. Ina! Kung araw. Grabe, diba? Hiningal ako. Oh, hiningal ka na naman. Kasi nga overweight ka na. Over Tumakbo na ka yung, ba, Kang? Tumakbo ka? over yung pagpapaweight mo sa amin. Gina-install na nato itong atong pang live. Gi-install na mo. Hinahinay pa. Wow. Sa bodega? Sawa ni Sisi mo. Kaya nga. Sa bodega, guwapo. Sisi? Okay na. Wala pa house eh. Ikaw pag nakatukod-tukod pag-post. Alaot ba? So, di ba yun yung lagyan ng aircon, Sisi? Ha? Lagyan ka ng aircon niya. Yung bodega? Pag merong Oh, electric fan lang. Hindi pwedeng aircon yun. Sisi ka na, tawag doon, container. Yung container lang, yung parang office ng Bawal kagaya. kay Oyong kuan. Bakit kasi ko sa walang aircon eh? Ha? Paalala lang, wala kayong electric fan ha. Meron kaso isa lang yung kuan. Hindi, napalitan na. Nabilan ko na lang. Ano nangyari sa'yo? Ba't hindi ka Bakit nagpaparamdam? buong araw ako tulog ma? Bakit bumabawi? Trip ko lang. Ganyan, pag kaboy si Sir Richard. Oh, hindi ako nag-open ng phone. Tumawag si Sis Maymay. Ay, sa. Ako lang na. Sa. Akala niya na-realize may cellphone guys siya. Hindi. May favoritism siya. Hindi ako naglipan nito. Ay, yung sa hindi ba po nag-reply sa buka? Oh, kaya 30 pages yung message ko sa'yo. Pag ano? hindi ako nag-open. Bakit? Bakit ka natutulog ng buong araw? Trip ko lang, gusto ko matulog, pahinga. Nagre-recharge siya. Hindi- Isang araw na Hindi ko mag-gets na. ganun ako. Ilang araw na ka? Na? Di ba pag hindi ako pupunta ng farm, tulog lang ako. Oh, ganun si Bakang pag ano, pag So hindi ka natutulog ng mga nakarang araw kaya ngayon ka lang bumabawi? Pagod kasi Tulog siya. din ako. Ay, na siya ha. Basin may suyok. Trip ko lang. Gusto mo? Tulog. Kasi wala kang vlog, wala kang post, hindi ako Kaya sanay. nga. Tulog, kaya pala tulog siya. Parang today, ginawa ko munang day off. Today is your day off. Yes. Bantay lang talaga sa day off. Tapos bawi bukas ulit. Ganun. Kaya pala umuwi ka kagabi. Kahapon. Kahapon, umuwi ka kahapon. Kasi Di ka nga, magkasama kayo? hindi. Hindi, di ba kaya Ayan na. Di mo So ayan na nga po. Ayan na nga po.
Kaya na nga po. Ako, comment down below kayo na lang po humusga. Alam ko naman mga judgment natin. Ikaw mauna ka. Hindi, nakon si Oyong kasi nakakangiti man siya. Kaya niya na. Oo. Malay Pag mo. hindi siya nakakangiti, Malay mo ka yun na. Ano ka lang, malay, pinuforce ko lang. Ay! No. Dito tayo kumain nun kasi yun na yung hotel natin dito sa CDO. Ako din mo nag-hotel. Dito sa Mar Morphine. Nandito kami ngayon. Mag-take out ta o dito na lang? Dito na. Order daw kami dito. Ayan na sila ba? Going. Dito. Dine-in na tayo? Sisi? Mag-dine in na? Paano yung mga bata? Nag-date lang po sila. May date. Ito lang sa akin. Okay, ano sa'yo? Only rice? Ginoo ko, grabe. Tumawala pa ako almusal. Fried chicken, 1 piece. One whole? Ano ba? One whole? Kuya, malaki. Pwede rin mag-request. Large part. Hindi, Large. Ito sa akin. ito, kanina lang bakang Ito sa akin. large. Ito sa akin. Ano rice din to? Palang, with chicken lang, ni rice. Ito? Ito lang, large size. Hala, wala ko. Diba? Sa man eh. May nagutom. Pakita ka na nagluto. Hala. Tuwara. Daming gutom yan. We're having our dinner. Sisi Maymay. Laps. Nom? Nom nom nom? Nom. Pwede ba dito? Hindi. Sunod. Mamaya. Mapapa-exercise talaga sa rice. Lagyan mo. Madala, ibutar ko. Ano ba lang? Hindi na isa. Ala. Sa duwan. Nandito na kami sa Homevations. Dito lamang po yan sa Balulang. Ayan. Sa tindahan ni Sisi Maymay. Ayan. Ha? Ba't ka nakabad? Ayan na si... hi manager! Nandito na pala ang ating manager. So ayan yung kanya mga solar lights. Kompleto. May mga pang badminton to, no? Mga tugas, ayan. Tapos ito pala, isa to sa pinaka gusto ko dito sa mga paninda ni Sisi kasi aesthetic siya. Siya pwede pang side table, matibay. 690 lang, ayan oh, ang ganda. At yung kanyang mga plato na may iba-ibang design. Ito oh, bongga to. Hindi lang talaga siya, hindi, naka-vlog. Ito, hindi lang daw kasi siya nasi-shape, pero ang ganda. Kaya ko na dito, oo, risky. Dito lang yan around. Anong Cagayan de Oro City or dito sa Misamis Oriental. Yan, o diba? Ang ganda po ng mga plato ni Sisi Maymay. Mga design. Ito rin, oh. Diba? Terno siya. Kabog ang ganda. Meron din sila mga ganitong mga baunan ng water ng mga bata. Ang ganda. 100 pesos lang retail. So kung wholesale siya, mas makakales ka. Oh. At syempre ang mga tsinelas. Ganda ng mga design. Oh, 'di ba? Kung gusto niyo ng mga ganito, mag-PM lang kayo. So, wholesale is 65.90 naman kapag retail per each. Mas mura siya, no?
At may mga shoes. Social na mga shoes niya. Iba-iba rin yung presyo ng shoes, ate. 249, ang wholesale ay 230. Ayun na pala. Nakalagay nga. So minimum of how many to? Mga 6 pairs, oo. Ganda yung shoes. Slipper. Diba? Oh. Yung mga design niya. Mga style, mataas, medyo mabigat din, ha? May mga ganito rin siyang shoes, diba? Tsada. Marami siyang design. So, bukas makita nyo pag nag-live kami. Ito pala yung mga malalaking lagay ng water. 110 daw ang retail niya. Ano ba dito ka uyong? At may mga payong. Social. 88 pesos ang wholesale and 108 naman pag retail. Ayan. Ay! Uwi na kayo, ma'am. Ay, babaram daw Ano sila. man. Balik ako maka, di pa na ako makita tanan manggo dato. Sige. Amping. Mas nasa unahan. Thank you po. Thank you. Amping mo. Ayan. Andito din yung mga ano ni Sisi Maymay. Pwede mo nyo po itong idikit sa mga pader or pang background ng inyong pang background ng inyong wall. Sa may gandang TV sa sala. Ang dami yung mga parinda. At may mga wholesale pa silang payong, diba? May mga school supplies pa. Diba? Ito, ang tawag nga nila dito? PVC vinyl, di ba? PVC vinyl. Yung Ganda. No, bakang no. Naalala mo yung nilagay mo sa pader mo? Sana yung ganito na lang. Ang ganda. Hi! Ayan, mura lang yan ang ganda dito. Yung mga notebooks and school supplies. Ito nga pala si Joy at si Jay. Joy. Binigyan ng pangalan. Si Joy at si Maria Princess Micaela Sara. Yeah. Siyempre, andyan din yung kanyang mga rugs. Nakuha na yan lahat? Hindi pa. Marami pa din iba sa bahay. Ang dami pa mga rugs. Ang gaganda po ng mga design ng rugs ni Sisi Maymay. Mag-order kayo sa akin mga moms, mag-PM lang kayo. Mura po, talagang gaganda pa. May mga malalaking rugs din sila. Kapag malaki, 250. Depende sa Per kilo siya ang So regardless kahit anong size, basta kilo. Okay. Yan ang gaganda Diba? Welcome home. Wow. Home is a warm harbor. Diba? Social. Basta abangan nyo. Bukas magla-live kami. Bye-bye! Bye, Teddy. Ate, anong hanap? School supplies. Ganyan. 17 isa? Notebook. Ano kasi ibang mga beer or dog. Ate, tulokan lang si Aulo ang comment na kung ano ang susot sa Manila. Kung si ay house, naman si Benny. Beer or dog nga. Ito yung mga bago din lang stocks ng hanger. 17. At least may cover na siya. Mas mura ngayon kasi may plastic cover. Ay, wala. Mamarikista. So ayan na mga moms. Nandito muna kami ngayon sa store ni Sisi Maymay. At bukas magla-live kami kaya pakaabangan niya ng umaga kasi gabi na kami dumating. Dahil pumunta pa kami sa kanilang bodega. Kaya sa mga interested dyan, mag-PM lamang po kayo for any kind na mga kailangan o gusto niyo sa bahay niyo. Especially sa mga solar lights natin. Ang mumura. Ito gaganda ng mga ganito. Okay ka lang? Sasalita ka na mag-isa. Delikado na yung mga ganyang bagay. Sige na mga moms, kakausapin pa namin si Baka. Mukhang delikado na talaga. Bye! Thank you for watching.